Magandang araw po sa lahat. Nandito na naman po ang Infection Prevention and Control Committee para magbigay po sa inyo ng COVID-19 updates po, 14th edition ng ating guidelines and protocol. Para po sa kaalaman ng lahat, this protocol po is approved last September 13, 2023. Una po, para sa ating COVID test, para po sa kaalaman po at updates ng lahat, all patients po who are asymptomatic, regardless po of the vaccination status po for admission, ay hindi na po kinakailangan mag-undergo ng COVID-19 testing. Ulitin ko po, lahat ng pasyente po natin na for admission na asymptomatic, hindi na po kinakailangan ng RT-PCR or RAT testing po. Meaning, wala na pong screening na magaganap. Second, all patients naman po na symptomatic, meaning may simptomas, must undergo RAT testing na lamang po. Next, under COVID-19 testing pa rin po, if may highly suspicious patients po tayo for COVID-19, kahit po initially may RAT testing na po sila because those patients po is considered as symptomatic or may simptomas, mag-undergo po ng RAT testing initially. But again, if our doctors po ay merong highly suspicious po para sa mga pasyenteng ito, they will undergo RT-PCR testing po. Kinakailangang mag-perform ng RT-PCR sa mga pasyente pong ito. Next, all admitted asymptomatic patients and companions po considered as close contact po ay hindi na rin po kinakailangan ng testing po or screening. Under COVID-19 testing pa rin po, all symptomatic companions po or close contact admitted patient must undergo RAT. Ito po yung mga companions or bantay po ng pasyente po natin na nagbabantay sa mga patients nila na nagkaroon ng simptomas. If meron po tayo mga ganyang pangyayari, they will be subjected to RAT testing po para po malaman natin kung sila ay carrier or hindi po. Okay, next naman po, ang pasyente po naman natin ay matatag po natin as COVID-19 recovered using the CT values po. Pag ito po ay na-refer sa ating mga IDS consultants po. Sila po ang magsasabi kung ito po ay pasok or clinically compatible po as COVID recover. Next, all patients who will undergo aerosolizing procedure will undergo RAT testing. Ulitin po, lahat ng aerosolizing procedure, ano po ba itong mga aerosolizing procedure? Suctioning, intubation, nebulization, CPR, NGT insertion, intubation, yan po ay considered na aerosolizing procedure. Kinakailangan po ng mga pasyenteng mag-undergo ng RAT testing na lamang po. Hindi na po siya RT-PCR, and this is regardless ng vaccination status po ng ating mga pasyente. Next, all asymptomatic or walang simptomas na healthcare personnel naman po, classified as high-risk close contact, yung mga close contact po nating mga empleyado, regardless of the vaccination status po, is no longer need to undergo quarantine and post-exposure COVID-19 testing. Ulitin ko po, hindi na po magko-quarantine, hindi na rin po magre-retest po ng kanilang mga COVID testing po. Next, under the health personnel declaration naman po, if with symptoms, katulad pa rin po ng dati, all healthcare personnel must report po sa kanilang mga safety officer po, designated kung saan po kayong area, unit, or department. Si safety officer din po ang magpa-facilitate at magpo-full implement po ng mga guidelines po regarding po sa monitoring po ng ating mga empleyado regarding sa kanilang mga simptomas at sa kanilang pagtugon when it comes sa COVID approach po natin. Tandaan din po natin, all symptomatic naman po na mga empleyado po natin must seek the telemedicine po natin care of our family medicine or family med department po. So sila po ang mag-i-evaluate at magbibigay po sa atin ng clearance. But for immediate management po, alimbawa hindi na po talaga kinakaya ng ating mga empleyado, so that's the time po na ini-encourage po namin kayo na pumunta sa emergency service complex for evaluation po for prompt assessment and management. Ulitin ko lang po, kung hindi naman po talaga emergency or hindi po pinagmamadali at kaya pa naman po talaga natin,
huwag na po muna tayong pumunta sa emergency room. Mag-seek muna po ng teleconsultation sa ating family med. Pero kung hindi na po talaga kaya ang nararamdaman at sa palagay niyo po kailangan niyo na po ng immediate medical attention, pwede po kayong pumunta sa ating emergency service complex po. Next, repeat testing is no longer required. Hindi na po tayo nag-uulit ng testing, maparat or RT-PCR po ito para sa lahat ng healthcare workers. Next naman po, pumunta naman po tayo sa minimum health standards. Siyempre, under minimum health standards po, hindi pa rin mawawala ang atin pong proper adherence po or compliance po natin sa proper hand hygiene po. Isama na rin po natin dyan ang proper steps ng paghuhugas ng kamay at ang 5 moments po natin ng pamamaraan para tugunan po ito. Next, dapat po may good ventilation po ang bawat area ay kailangan po ito ay na-observe po ng lahat. Next, kailangan din po magsuot properly ng proper PPE po. So, ang ating pong pagsusuot ng mask ay mandatory pa rin po sa ating institution. Tandaan po natin, we are healthcare workers. Nasa healthcare po tayo, institution. So, high risk po tayo. So, we are encouraging everyone to wear pa rin po yung ating mga mask po. Next, under face-to-face and assembly gatherings and meetings, ano po ang disposition ng ating institution and ng committee po para dito? Seating capacity po, 100% na po. Pwede na pong punuin ang isang lugar o isang meeting place po or isang kwarto. But again, we need to understand po na kailangan din po lahat po na mag-a-attend ay sasabihin po or magde-declare na sila ay walang simptomas. Kasi po, tandaan po natin, we are giving the opportunity na ma-maximize po ang mga kwarto o yung pong isang venue. But again, they must be truthful enough sa pagde-declare po kung sila ay symptomatic or asymptomatic. When it comes sa gathering naman po, at meron pong kasamang kainan ito, we are highly discouraging pa rin po ang communal eating. So, pwede pong kumain, buffet man ay, ano man po ito, as buffet style po. But again, we need to eat with proper distancing po. Okay? Proper distancing and proper allocation ng time po. Huwag prolonged eating together. Okay? Next, under the personal protective equipment naman po, again, as mentioned, mandatory of wearing mask while inside our hospital premises is required pa rin po. Next, strict implementation po ng wearing ng proper PPE according pa rin po sa zoning guidelines po natin. So later on po, Ma'am Dang will be discussing the updated zoning guidelines. Pero ito po ay dinowngrade na po natin. So we need to follow on this. Next po, still, wearing a fit-tested N95 mask po in areas under red zone, yellow zone, and green zone is required po, especially po kung tayo ay may contact sa aerosolizing procedure. Next naman po, under the clinical ward aspect po, visitors, again po, ang mga bantay po or dalaw, 2 at a time po are allowed while strictly following the institution COVID-19 guidelines. Next po, we need to strictly monitor for asymptomatic companion. So, ini-encourage po natin na magbabantay po sa mga pasyente natin ay mga asymptomatic po. Monitor all patients and companions for onset of COVID-19 related symptoms for immediate evaluation. And lastly, under clinical wards po, placement of admitted patients in hallway ay hindi pa rin po nire-recommend. Uulitin po natin, ang paglalagay po ng pasyente sa hallway po ng kada ward or unit ay hindi pa rin po natin sinusuportahan. Next naman po, under OPD and radiotherapy po department, strictly 1 OPD, 1 companion only. Again, nililimitahan po kasi talaga natin ang mga tao sa ating OPD section because we are trying to decongest po ang dami ng tao. Next po, we need to coordinate with the security for strict crowd control of the OPD patients and companions. And lastly, under radiotherapy, we need to ensure na lahat po ng pasyente, companions po ng mga pasyente or bantay na nagsisik po ng medical assistance or ng medical management po ay nakasuot pa rin po ng mask pag nandoon po sila sa ating complex and hospital premises. Ayon naman po sa Department of Health Classification and Case Definition, meron po tayong 3 classification, unsuspect, probable, and confirmed cases. Under po ng suspect, meron po tayong 2 criteria.
clinical criteria at ang epidemiological criteria. Sa clinical criteria, meron po tayong dalawa na hahati, no? So, yung isa po, meron pong fever at cough. Or, alinman po sa tatlong ito. May fever po siya, may ubo, nananakit po ang ulo, nananakit ang kalamnan, nagtatae, meron pong body weakness or fatigue, meron pong pananakit po ng lalamunan, pamumulan ng mata, nahihirapan po sa paghinga, wala pong ganang kumain at pagsusuka. At ayon naman po doon po sa ating epidemiological criteria, kapag ang isa pong community o nabibilang po kayo sa isang pamilya na marami pong cases or meron pong mga confirmed cases, yun po ay pwede po nating ihanay sa suspect cases po. Pangalawa naman po, ang probable cases po natin. Ito naman po ay yung mga tao po na pwede po nasa suspect criteria. Pero po, ang nangyayari po dito, maaari pong namatay po ang pasyente, kaya hindi na po natin napapakuhaan or napapa-examine po for confirmatory. At ang pangatlo naman po ay ang confirmed cases. Dito naman po, ang lahat naman po ng mga pasyente na may simptomas at kumpirmado pong nagpositibo, pareho po sa RAT at sa RT-PCR, yan po ay nabibilang na po natin sa confirmed cases. At punta naman po tayo sa risk exposure. Dito po, meron po tayong tatlo. Meron pong high risk, moderate risk, at ang low risk. Sa high risk po, kapag ang pasyente po ay wala pong mask at ang empleyado po natin ay wala rin pong mask, less than 1 meter po at more than 15 minutes, maituturing po natin itong high-risk exposure. Yung medium exposure naman po, kapag ang pasyente naman po ay nakamask. Pero ang healthcare worker naman po natin ay wala pong mask. Less than 1 meter, more than 15 minutes, yan po ay napapabilang sa moderate risk. Pero po, kapag po pareho pong nakamask ang pasyente at ang healthcare worker, sila po ay maituturing po nating low risk. Ngayon naman po, punta naman po tayo sa updated isolation and quarantine protocols. Meron na po tayong bago. Kung mapapansin po ninyo, regardless po dito kung fully vaccinated po kayo, unvaccinated, or partially vaccinated. Kapag kayo po ay positibo pero asymptomatic, ang quarantine or isolation days na lang po ninyo ay 5 days. Okay? Yan po ay magsisimula kung saan po nakolekta po yung specimen. Kasi asymptomatic naman po kayo. Pero kung symptomatic naman po kayo, 5 days pa rin po. Pero yan po, ang bilang ay magsisimula kung kailan po kayo nagkaroon ng simptomas. Ang mga symptomatic naman po, moderate to severe, critical, or immunocompromised, meron po silang at least 10 days na isolation period. Pero depende pa rin po sa mga attending physician kung i-extend po nila ito o hindi na. And then sa mga close contact naman po, no, sa mga high risk exposure naman po, wala na po tayong quarantine period sa mga yan. Pero kapag meron po kayong simptomas, no, syempre po, susundin pa rin po natin ang ating telemed consultation. Kailangan pa rin po kayo magpakonsulta sa telemed po natin. At sabi nga po ni Ma'am Grace, kapag kailangan na agaran pong management, dahil nahihirapan na po kayo, kailangan na rin po kayong pumunta po sa ating emergency service complex. At para naman po sa updated hospital zoning guidelines, hindi lingid sa kalaman po ng lahat ng ating ospital na hati sa 4 na zones. Ito po ang red zones, yellow zones, green zones, and white zones. At every zones po ay may recommended PPE na dapat sinusuot. Unahin po natin ang red zones. Ito po ang mga areas na nag-cater ng COVID-19 cases tulad ng K-Ward 2 na converted to COVID ward, main operating room sa designated COVID OR theater, hemodialysis every Saturday afternoon kung saan ito po ang schedule ng kanilang procedures for confirmed COVID cases, at ambulance during the transport of patients na COVID suspects or confirmed cases. At ang recommended PPE po na strictly dapat isuot ng mga healthcare personnel ay ang mga sumusunod. Cap, eye protection tulad ng goggles at face shield. Acceptable na din po ang paggamit ng eyeglasses. Fit-tested N95 mask,
disposable gown and gloves, at shoe cover. Sunod naman po ang yellow zones. Nabawasan na po ang mga areas na included dito. Ang mga kasama na lamang ay ang screening area, triage area sa emergency service complex, hemodialysis sa araw na intended for COVID suspects, at swabbing area with provision po sa paggamit ng swabbing booth. Ang PPE na isusuot na lamang po ay fit-tested N95 mask. Pero if there is an aerosolizing procedures, still you need to wear po together with your fit-tested N95 mask, an eye protection like eyeglasses, goggles, at face shield. The third zone is the green zone. Originally, ang kasama lamang dito ay ang regular wards, hemodialysis sa mga araw po na intended for clean cases, emergency service complex, intensive care units, radiotherapy, post-anesthesia care unit, laboratory, oncology unit, at heart station. Pero alinsunod po sa upgraded guidelines, isinama na po natin sa green zones ang transition area, delivery room, at main operating room theaters for clean cases. Good news po para sa lahat dahil sa mga areas na ito, maaari pong magsuot na lamang ng clinical mask. But again, if you are to perform aerosolizing procedures, you still need to wear fit-tested N95 mask and eye protection like goggles, face shields, or eyeglasses. If may cases naman po na you are anticipating splashes, you still need to wear, in addition, a disposable gown and gloves. If sa mga units po na nabanggit ay kinakailangan mag-perform ng COVID-19 testing at bedside, we emphasize po that you need to wear the recommended PPE for red zone. Please, without fail. And lastly, white zones that includes all offices, linen department, pharmacy, central supply, OPD, at mga security personnel po assigned at main building. Everyone is still mandated to wear clinical masks at all times. And that's it. This marks the conclusion of our updated COVID-19 guidelines. We would like to emphasize that your full cooperation is very important para po mapanatili ang safety ng lahat. On behalf of the Infection Prevention and Control Committee, taus-puso po kami nagpapasalamat for your unwavering support and commitment in keeping Jose R. Reyes Memorial Medical Center safe for all. Muli, maraming salamat po.